Hi guys, today i-share ko sa inyo itong skincare na pinadala sa akin, and this is from Feathers and GD. Skincare siya and meron din siyang rejuvenating na set. First time kong gagamit nito ever ng rejuvenating set. Why? Because meron namang nag-aalaga sa akin na facial center and also dermatologist. So I go regularly to parang magkaroon ng facial, cleaning. Actually, nagbabalat ako ngayon kasi kakagaling ko lang sa facial. Pero we have to do the video. So, kinover ko lang siya ng makeup. And the reason why hindi ako gumagamit ng rejuvenating set, una, yan, nawawala ako. Kasi nga may nag-aalaga na sa akin na facial center, and also, meron din naman akong ginagamit sa bahay na pang-maintain. So, yung ingredients nitong brand na to is AHA, BHA, niacinamide, and retinol. Wala silang hydroquinone. Maraming mga brands ang gustong mag-send sa akin ng rejuvenating set, pero meron silang hydroquinone. And it's not a bad ingredient naman, pero the thing with hydroquinone kasi is you have to follow yung parang instructions talaga kung kailan mo lang siya gagamitin. And ayokong gumamit nun because I go for regular facials naman. Baka hindi mag-match dun sa ginagawa ko sa clinic na mga treatments. Baka mamaya magkaroon ng side effect. Yung AHA, BHA, niacinamide, glycolic acid, retinol, yan ginagamit ko yan sa bahay. So, yung mga ingredients nito, hindi bago sa akin. Kaya, hopefully, hindi naman ako magkaroon ng reaction. Kaya tinanggap ko sila kasi wala nga silang hydroquinone. So, marami silang pinadala sa akin. Mag-start muna tayo dito sa 3 products na hindi sila kasama dun sa rejuvenating set. So, nagpadala sila sa akin nitong S10 na whip soap. Eto siya, guys. Alam niyo naman yung mga whip na soap, di ba? Meron silang kasamang parang mesh. Eto siya. Ayan siya, guys. The thing with whip na parang snail, tama ba? Snail na soap. Naka-try na ako ng ibang brands nito. Hindi talaga siya nakakalinis ng face. And if you use it sa body, syempre, may iba sa atin, kayang i-afford yung soap na yan na gamitin all over your body. Hindi siya nakakatanggal ng body odor. Maganda talaga siya as parang second na soap lang, or kung gagamitin nyo sa face, maganda siya sa morning kasi hindi naman ganun kadumi yung face ninyo sa morning. Good thing, meron din silang pinadala na Glass Glow Facial Foam. Pag gabi, mas maganda talaga double cleansing tayo. Kahit na hindi tayo nag-makeup, lumabas lang tayo, sunscreen lang ang ginamit natin. Lalong-lalo na yung mga waterproof na sunscreen. Or ako, kahit nasa bahay lang talaga, double cleansing talaga ako, okay? So, eto siya, guys. Yan, so I will use this first kasi ganun din naman ako. I use a separate na parang magkaibang dalawang facial wash sa gabi. So gagamitin ko muna siya, itong Glass Glow Facial Foam, and then tsaka ko gagamitin yung Whip Snail Soap. And then, pinadalhan din nila ako ng serum, and this is Glass Glow na Rich Serum. Etong tatlong to, the way I understand, is safe siya even sa teenagers, even sa pregnant na women. Kasi, hindi naman ganun ka-harsh yung ingredients niya. Actually, nakalagay dito, all vegan and no parabens. Okay? Dito naman tayo sa rejuvenating set. I think, pag nag-start ako ng rejuvenating set nila, hindi ko muna gagamitin yung tatlo, pero tignan natin kasi parang isa lang yung soap na wash nila. I might use itong facial foam para makapag-double cleanse tayo. Kahit na ito yung instruction, you have to listen and follow yung skin ninyo kung paano siya mag-react. For example, meron silang retinol. I use retinol parang twice a week. More than that, masyadong nagda-dry yung skin ko. So, depende sa magiging reaction ng skin ko dito sa products na to, I might lessen yung use niya. Ito siya, tanggalin ko muna yung laman. Ito yung box. Ang ganda kasi merong instruction dito sa box. So, hindi ka malilito, wala ka nang masyadong iisipin, susundin mo na lang yung nandito sa box. Nakalagay, use mild rejuvenating starter kit for 30 days. Use Glass Glow set as your maintenance kit. So, maintenance kit yung unang tatlo kong sinabi kanina, or minention kanina na products, pero I might use the facial foam na just for double cleansing. Marami sa mga problems sa yung mga pimples, marami dyan actually na naaayos if you do a double cleansing at night.
Malaki yung magagawang difference just by doing a double cleansing at night. Kasi usually, mga dumi lang yan or makeup na hindi talaga properly na natanggal. Okay? So, dito nakalagay, for daytime, use a Featherlight Peel Soap. So, this is a peeling soap na pinadala nila sa akin. And then, meron silang toner. Ito siya. Yan, meron siyang toner. Glycolic, AHA glycolic, and niacinamide. Niacinamide is a moisturizing na parang ingredient, and glycolic acid is nakaka-help siya sa pigments. Pero if you use a glycolic acid, mas maganda may sunscreen kayo. Kaya nag-provide sila ng asa na yan? Eto, tinted sunscreen na foundation na SPF 30. Ako kasi everyday at least SPF 50 ako. I might use this paglalabas, yung tinted sunscreen na foundation, kasi usually naman sunscreen lang talaga ako alone, wala nang tint since nakamask lang naman tayo. Pero it's good na meron silang nilagay kasi marami sa atin bumibili ng parang pang-peel ng face, rejuvenating set, rejuvenating kit, pero hindi gumagamit ng sun protection sa daytime. And it's very important pag nagpipil kayo, like for example, with glycolic acid. Ako kasi personally, I only use the glycolic acid at night lang. And then, salicylic acid ako sa morning because nagkakaroon ako ng occasional na breakouts. And salicylic is safe naman siya. Pero still, since nag-glycolic acid ka sa gabi, mas maganda mag-sunscreen ka siya sa daytime. Marami akong ibabatong information sa inyo because this is a skincare, and sabihin na natin, although hindi ako dermatologist, sanay ako sa mga products na to, plus makeup artist ako, guys. Hindi siya makeup, pero makeup artist, used din kami sa skincare. And ako personally kasi, as a makeup artist, mas mahilig akong mag-focus sa skincare. Although mahilig din tayo sa makeup, magagandang brands ng makeup, good quality makeup. Pero kahit anong ganda ng makeup, kung hindi maganda yung skin ninyo, kung wala kayong maayos na skincare regimen, skincare program, parang gastos lang kayo ng gastos sa makeup na ang mahal-mahal, at the same time, hindi kayo happy pa rin. Parang somewhat okay lang yung finish ng makeup. And parang nagmamask lang kayo, nagtatago lang kayo. Yung mga super ganda yung skin, kaya sila nakakagamit ng thin na makeup because alaga yung skin. Yan ang lagi kong pinopromote. Alagaan ninyo yung skin ninyo. Mas magandang mag-splurge kayo ng money sa skincare. And sa makeup, parang optional na yan. Kasi if you have a good skin, kahit konting blush lang, konting pampaglow lang, maganda ng tignan. Okay? Sa nighttime naman, nakalagay, Featherlight Peel Soap ulit. But I might use itong Glass Glow Facial Foam. And then, itong Peel Soap. And then, the toner. And then, meron silang Age Eraser Night Peel. Ito siya. I think this is the retinol. So, ito, pakikiramdaman ko lang kung gaano siya ka-strong sa skin ko. Sabi dito, apply Age Eraser thinly all over the face and neck for 5 consecutive nights, and rest for 2 to 3 days. So, it's more than what I usually use, pero baka naman hindi ganun katapang yung, I think, retinol to eh. I think this is the retinol. They also included this, which is cute na cute, para lang mahawi yung hair pag naghihilamos. So, ito yung unang gabi na gagamitin ko itong product, yung rejuvenating set. And nakalagay nga na mag-wash muna nitong Featherlight soap. So, ito siya, guys. Amoy, parang very light lang na vanilla yung amoy niya. Pero sobrang mild, hindi siya malakas ng malakas. Pero gaya nga ng sinabi ko kanina, hindi ako sanay ng isang wash lang sa gabi. And yung naka-advise kasi sa rejuvenating set, itong Featherlight lang na soap ang gagamitin. Pero I will be using itong facial foam nila. At least sa kanila pa rin naman yung product. Ito yung una kong gagamitin pang tanggal ng makeup. And yan, yung mascara and all. And then, ito yung ipang sa second step ko. So, ang sabi dito, ganito pala siya, yung facial foam. Basain daw muna yung face. Parang hindi gumalaw yung makeup ko doon sa tubig. And then, kuha tayo nitong foam. So, mga 2 pumps siguro. Bango niya! Okay, so mga dermatologist, ayaw nila yung mga may scent na type ng skincare, actually even makeup, kasi
yung fragrance hindi daw maganda sa skin, pero hindi naman ako maselan sa amoy. Hindi siya mahapdi sa mata. And because of that, madali kong parang matatanggal yung mascara at saka yung pangkilay ko. First impressions dito sa may facial foam, ang dulas niya sa skin, ang smooth niya habang binabanlawan ko siya. Basta ang smooth, ang dulas. Okay, so dito naman tayo sa may yung itong soap. Medyo ilalather ko lang ng konti sa hands ko. Yan siya. Mabilis siya mag-foam. And dahil parang dumulas na yung skin ko na parang ang smooth. Parang lamambot, parang ganun. Dahil dun sa foam, parang ang ganda na ng lather nitong soap. Hindi rin siya mahapdi sa mata. I guess konting hapde. Pero hindi naman siya yung malalong malala. Ito namang soap, may pagka-squeaky clean yung feel naman niya sa skin. So, next step natin for the evening is the toner. Ito siya, guys. Mabango din siya. And hindi natin nire-rinse ang toner. Hayaan lang natin yan matuyo. Yung last step is itong age eraser na night peel. So, ganito siya. Okay. Ganun siya. Parang wala naman siyang amoy. I hope okay lang na nakabukas yung fan sa likod ko, no? So, ganito siya. Medyo, mas parang pinatuyo ko lang ng konti yung toner. So, i-apply daw siya thinly all over the face and neck for 5 consecutive days. Medyo, hindi siya masyadong nag-glide. Manipis yung balat natin sa neck, eh. So, nung first time kong nag-retinol, ibang brand, sobrang nangati yung neck ko. Binalawan ko siya kasi hindi ko kaya. Eventually, nasanay naman na din yung skin ko. Sanayan lang naman yan. I hope nakikita ninyo yung skin ko. So, babalikan ko kayo after 5 days para makita ninyo yung effect nitong night cream. Kita ko lang pala tong toner, itong cotton sa toner, oh. Yan, oh, may nakuha pa rin siyang dumi.